na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Saindo ka, boss. 9 days before Christmas. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligaya Yes, maligayang Pasko sa Saindo ka, boss. bagong taon sa inyo. Good morning po sa mga kababayan po niya, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po ang sa nalingkod, Mardila, dahil iba sa Litsara, Pirotian. Binabalik po sa programa. Aramon niya ito kanyang pong aldaw na inin Monday. Ika-16 sa bulan po kan Disyembre 2024. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay News Director Emeritus Ang iyong tambol Pading Edwin Piralta. sa Siriman kay Ma'am Rochelle Armenia. at sa Kay Naji Kodja Cabiles. pagbagong matuto. At saka sa iba pong nag-birthday sa kunyan. Kay Kagawad Ninyo de los Reyes. Happy birthday. Amin ay lumapit. Sa mga kapwa ko seniors na nagantaway po sa kunyan, oh, be happy. Happy lagi. Dapat ang goal natin ay umabot tayo ng 100 at sobra pa. Yan. Mag-exercise, tagalakaw-lakaw, kaoning masustansya, as hindi magparawori ng kung ano-anong mga dapat na paggurian na dahil man dapat pagandalan. Yan, tangani pong okay lang kita pirme. Yo. And then siyempre naman po sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Sa mga biyahero tabi, o itya ka mga sasakyan bago man tumugpa sa kalsada, umusal lang konting palalangin. Lord, grant me a steady hand and a watchful eye that no one shall be hurt as I pass by. Ayan po tabi ade. And then siyempre sa mga kababayan po niya to na mga singit ng singit. Ha? Luis Sananoy, alalahanin mong may pamilya na naghihintay sa inyo. Pag day ka nagluway-luway, duwang bagay. It's either 6 feet below the ground or hospital. Di ba? Yan. So mga parainom, day na po mag-drive. Nganing ligtas kita. Ang sabi, magigpit mo niya ng satuya po ng mga land transportation officers, mga LTO, enforcers na, magigpit na po. And then, kung makapadaranig di mga tugang sa Bicol region ng breathalyzer. Ayun yung pangsukol, Jun, kung lampas ka na sa porsyentahe kang alkohol na nainom mo. Tayan po ang sarong batas na haluyon ng naipasar na dahil perfect ang implementasyon.
hanggang nagkarilingawan na lamang, may kulang na gamit. Di ba? Yung breathalyzer na very vital, pag nag-file ka ng kaso, pigahanap ang resulta yun. Pag dahil kakaito, dahil ma-prosper ang kaso, dismiss. Dahil ito na ang pinakapantunay. Bata sa ibang binarakal pala na breathalyzer duman sa central office, raot da sa iba. Raot da. Iyo po yan, mga tuga ang kunyan. Magpasigura lang kita. Kapag nakainom na, dahil na mag-drive, magpatod na sana. Di ba? O kaya naman, pag nag-attend ng okasyon, dahil na mag-attend. Dahil na mag-inom. Okay? Uy, salamat pala, and minaagad ako ng dispensa sa Department of Trade and Industry, kay Director Dindo Nabol, at saka kay Ma'am Bem na Birango. Siring man kay Sir Joseph Naranyola. Pasensya na po tabi mga amigo, mga amiga, dahil kita makadyan sa invitasyon po nindo, ngunyan, uni baga, naka-onboard kita. Mapasalida ko to kay Joshua, kundi si Joshua pala, ma-attend man duman. Sinugodan na AVP na mag-attend duman. Di kitang magini buma, ma-programa kita. Okay, so, salamato na lang po tabi ang mga taga DTI sa sendang media engagement. Ngunyan po, mga tugang na, po alas 10, sa bagong alas 10, sabi ko, Ma'am Bim, na kita makakahabol hanggang alauna na kita makauli. Salamato na sana po tabi for your generosity na maimbitaran kita dahil padaba mi ngaya kamong mga taga DCGB. Ang yari na, padaba mi ngaya kamo. Kaya Ma'am Bem, pasensya na po tabi kay Director, pasensya na, wala tayong magagawa. Taong bahay tayo, daog kita pag-abot sa bagay na yan. Okay? O bueno, mga tugang, duwalan tayo mga istorya, alin po yan sa luwas. Nasa linya mga tugang si Joshua James Bino. Hali po dyan sa sayang location. Joshua, please come in. Ay, hindi pala si Joshua. Si Karen pala. Nangyari, ang labo ng mata ko Dati, pag si Jasmine Keto ang ma-report, si Joshua ang naapod ko. Ngunit si Karen naman. Ay diferensya ng salamin. Ipailing ito sa iyo. Patingin ulit. Karen, good morning. Kumusta dyan? Yes, and my advance Merry Christmas sa imo, magpa-optometrist ka na. Magano? Magpa-optometrist. Kan sarong taon pa man sa ini dyan sa iyo kung inikin. Ipa-validate ko ginaya. Baka maluya na. Baka lampas na naman ang grado. Adi. Oo, baka nag-upgrade na so grado mo. Ay pangyari, Ini ang pinakabo kong mag-upgrade ang grado ko. Oo. Ang pinaka-marauto na upgrade sa buhay. Anyway, nakakabasa pa man. Okay? Alright. Kumusta dyan, Karen? Kumusta? Okay lang kami, Endimar. Ayun, tuloy na ang Pasko. Yes, padagos na. Okay, laban lang. Opo, alright, Endimar. okay. Sige, go ahead. So, Endimar, para sa dagdag niya itong baleta, kinumpirmar kan City Veterinary Office na may mga paratenda kikarni na nagkatarawan na nin tiket dangan penalidad gikan sa pagtirinda nin butya na karne. May butya talaga, ha? Ang kumpirmasyon na ini, hali mismo kay City Vet Officer Dr. Man Estipo na katakot kan tagpapadagos pang operasyon ngunyan kan opisina sa pagdarakop kan mga illegal hot meat vendors. Sa pakipag-unan kan DCGB News kay Dr. Estipona, sinabi kay nung uminabot na sa 12 ang mga napatawan penalidad sa syudad, pito digdi Endimar, tinauan na ni notice of violation na magsisilbing patanid sa mga ini kan sa indang illegal na operasyon. Mantang limaman ang tinauanan ng citation ticket kung sa ipapagbarayadan ang mga ini depende sa mga respective violations na naikomitir kan mga ini. Dugang pa ni Dr. Estipona, nagkadarakop sa na ini sa mga merkado asin barangay kan syudad ng Legazpi. Kaya ang City Veterinary Office talagang magtututok sa operasyon na ini. Tangani dahil sisay na makarelusot sa illegal na gibong ini. Yeah, pag sinabing botsa, anong paliwanag ni Doc Manny kang botsa?
sa pakipag-ulay tatabi and demar kay Dr. Estipona, antik sabi na butya na karne, pag inipalan din nag-agi sa Legazpi Slaughterhouse, Ayun. buda pa po dokumentado ang pagkatay ka ini. Sayo Ayun. nang ang pinaka-requirement na dapat umagi sa legal na proseso ang karne. Ayun. Pag day ka, binuno ka halimbawa sa Indo, sa barangay sana, di nag-agi dyan sa double class A na ano yan, slaughterhouse kang Legazpi. Oo. Tapos nagtinda ka din sa Legazpi, rimati ka. Limati ka. Di ano yung bigibo ka yan? Di tinawaning notice of violation so pito. Ano yun, ipapa-explain ka ron o warning lang muna yan? Warning, iyan antik sabi sa kuya, sabi and demar ni Dr. Estipona. So, ito nga nila sinabi ko, notice of violation, Yan. warning sa inda, Ining- sa indang illegal na operation. Ining lima na tinawaning citation tickets, ano, may bayad? Yes, and demar, may bayad po yan. And actually, ang bayad or multa, depende sa violation. Pakadakol sabi and demar, ang mga violation na ano kayo ni, na pagpinindaki butya. Ayun. Ano yan? Sinight ni Doc Manny kung anong mga violations yan? Maningon ko na wala ang galing sukati ko. Basta and demar, kadakol ito mga nasa 7 to 8 and demar. Pito. Ayun. Okay. O di, ano yan? Kinumpiskar sa karne? Iyo po and demar, lipo. Kinumpiskar. Ticket. Yes, and demar. Ayan. Tinawalan sila ng ticket and then magbabarayad sinda ining limang ini. Iyan. Sa ina di daraso kinumpiskar. Ano yan? Lilubong o ano? Hello? Hello, Actually, yan. Auntie Mar, data ini na kumpira na bagay na ini kay Dr. Estipona. Yo, taday man ang pagkakaunin da. Day man yan Oo. pwede konsumon. Garo, lilubong garo yan. Mhm. Ayan. O, pasiguro, paki ano na lang tabi pag masunod dali. Paki ano mo, tanganing kumpleto ang reports natin. Yan. Kung after nga kinumpis ka, sa ina di dara. Roger, Auntie Mar. Roger. Okay, natangani na. So, proper disposal kan mga kunyan. Okay, sige. Mhm. Yan tabi ang dagdag na balata halidig sa luwas, Karan Ala, this is GB News. Thank you very much, Karen. Lipat kita ang mga tugang kay Pading Jomar Bien with Mayor Crisel Lagman Luis Trocang Tabaco City from City of Love. Pading Jomar, please come in. Salamat VP News Director Mar. Anin ako sa office ni Mayor Crisel Lagman. Aha. Pero kay puwantang ma-interview siya dahil lang sa kadakul-dakul na award na na-receive kan Tabaco City sa nakalis na nagkapirangal daw kasubagong aga sa flag raising ceremony ipigpresentar sa publiko itong 8 trophy yata yun, 8 award, de ko sigurado. And sa pinakanotable digdi, iyo itong pagkakapasar kan Tabaco City, nakakukay award, may connection sa SGLG o Seal of Good Local Governance na haloy ng pigpapangarap kan Tabaco City. And kaso bago, duman nakalis na si Mana, duman mismo sa Metro Manila ninda ito pig-recibe. And kaya ba magduman, itong mga award arog kang sa Urpao niya na Urban Poor sa natatanging lingkod Maralita Award for Luzon 2024, Special Award for Best Solid Waste Management Practices. Igwa pa kang sa disaster Kalasag Award. Gawad Kalasag. Gabos yan tabi Paring Mar ipigpresentar kasabago kaulayon to si Mayor tagaro dakulang onra sa Tabaco City, especialmente itong SGLG. Kung ano ang masasabi niya rin. Mayor, live kita sa DCGB. Nasa ibong nalinya si News Director Mar de la Cruz. Hello, Mayor. Good morning. Merry Christmas. Merry Christmas, Mark. Merry Christmas sa kabos sa mga listeners ta. Yes, congratulations po tabi, Mayor. Yung elusive na award na pigdataw kang DILG, yung SGLG, finally, nakuha po kan Tabaco. How many years na laban po ini tabi, Mayor, bago ta nakuha?
Well, ang SGLG recent yan kasi yung dati Seal of Good Local Governance. Ay, Aha. prior to that is Seal of Good Housekeeping. Okay. Good housekeeping tayo, oo. So most probably ilang years na rin to. Definitely more than 7 years. Mhm. Dahil alam ko, Legazpi City nakasungkit na 7 times eh. Yeah. Oo. Okay. Kami Kung yung yan, first ano? time pipa sa nadigdi sa tabako. Talagang Ayan. dumaan kami sa butas ng Karayo, Opo. Mar. O, pwede tabi, Mayor, isight ta sa mga kababayan ta. Ano ang inagihan do na journey? Taram ko kadakol yan na dapat na yung parameters na dapat mong ma-achieve ngani na makuha mo talaga yung award. Go ahead po, tabi. Yes. 10 areas po iyan. Yaon sa financial management and accountability. Ang ibig sabihin ito, dapat yung pondo ng gobyerno, hindi lang sa ginagamit mo sa tama, kundi nadidisburse mo siya sa tamang panahon. Ang ibig sabihin, hindi lang yung gumastos ka pero nabayaran mo. Mhm. Okay? So, iyan ang isa sa pinakamahirap gawin po, Mar. Aha. Actually, last year, magsusungkit na namin sana, dyan lang po kami nagkaroon ng problema. Ayun. Ang ibig sabihin po, kunyari, ang pondo mo is, sabihin natin, 150 million Mhm. para sa isang area na minomonitor ng SGLG, like 20% development fund. Mhm. Dapat magamit mo ang 85% niyan bago matapos ang taon. Mhm. Okay? So, ang daming dinadaanan ng mga papeles niyan. Kaya minsan, tapos mo na yung project, financially, hindi ka pa nakaliquidate. Ang ibig sabihin, hindi mo pa nabayaran, pero physically, accomplished na yung trabaho. Hindi pa pwede yan sa SGLG. Mhm. Dapat bayad mo yung patrabaho. Okay? Ayun. Aha. So, isa pang area would be health and social services. No? Okay. Ang dami niyan. Kailangan yung health board mo nagmi-meet quarterly, yung iyong youth development council nagmi-meet regularly, ang iyong school board nagmi-meet at least once a month. Ganon. Mhm. So, tinitingnan niyan lahat ng records mo ng meetings mo, yung invitations mo, yung attendance, yung minutes ng meeting, ilang resolutions ang nagawa mo. So, ganon ka-intense, ba, Mar? Hindi lang yung yung pinag-usapan, Mhm. kundi dahil sa pinag-usapan ninyo, may mga resolution ba kayong na-propose? Mhm. O, sino talaga yung nag-attend? Yung nag-attend ba? Mga decision makers o mga representatives lang ng mga department heads? So, ganun ka specific, no? Kailangan may pictures. Mhm. Kasi pag walang picture, Documented hindi lang. nangyari. Okay? So, kailangan may mga modes of verification. So, just let me give you a rundown kung ano yung mga 10 areas kung saan kami ina-assess. Mhm. Kanina sinabi ko na yung financial accountability and management, social services and education, kasama na rin po dyan ang health, youth development, DRR, no? Mhm. Environment, na andyan din po yung sa education, no? Yes. Tapos basta may 4 pa siyang areas eh. So basta gabos na in area, peace and order. Yeah. Peace Mhm. and order, tourism, culture and heritage. Kasama po siya. So name it and the SGLG monitors it. So, Ayun ganun na. po talaga. Kaya saludo po ako talaga sa mga nakakakuha ng Seal of Good Local Governance. Ayan. And Kasi ko na yan, talagang ano. papasok sila doon sa mga 10 indicators Ayan. ng maayos at na matagumpay na pamamahala ng isang lokal na gobyerno. Ayan. Parang ano yan, parang reflection ng ano yan na we do not dream of it, but we work for it. Aha. Yeah. Exactly. Ayun lang, Mar, palagay ko if it was handed to me on a silver platter, Mhm. I would not appreciate it as much as I do now. That we really went through the rigors of achieving this very, tagal na namin na hinihingi o coveted na award. Yeah. So, it's really teamwork kasi hindi kakayanin na mayor lang eh. Mhm. Hindi Mhm. kakayanin talaga. Kailangan yung team mo is on board and lahat talaga nakatutok doon sa accomplishment. Yes. Pero ano But din yan? more than just
the award, the physical receiving of the award, I think it's the teamwork that has been developed over the years, the culture of excellence that we have imbibed, no? And the joy of sharing this triumph with the community. Kasi ngayon, pati ang barangay, may barangay SGLG na rin. And baka soon, ang mangyari nito, Mar, is hindi ka makakakuha ng SGLG kung hindi a certain percentage of your barangays ay barangay SGLG passer din. Yun. So, ibig sabihin, you do not stand alone. Okay? You should be able to motivate no, your the lower LGUs to also achieve just like you have achieved. Katulad ng Albay. Albay, hindi mananalo siya as SGLG kung walang X number of LGUs na SGLG passers din. No? Talagang Kaya yung ano, previous years na Legazpi lang at saka Ligaw, wala pang ibang mga LGUs. At least I think 3 LGUs. And this year, ilang nga LGUs? I think 3 cities and 3 municipalities. Ayun. So, kaya si Grex as our governor, no? And that was during his term, 2023, naging base year nito, was able to achieve the SGLG award for 2024. Ayan. So, it boils down din talaga, Mayor, sa leadership and din yung cooperation ng mga tao natin. Yes. Pero ang sarap ng feeling, Mar. Ang sarap ng feeling na talagang finally, no, na doable pala, kakayanin. The hardest part now is how do you sustain it? Yeah. How do you sustain it? Okay. Now, may mga ibang awards pa tabi ka mo, Mayor, na nakuha, di ba? Okay. I think yung sa Gawad Kalasang, gadi? Yes, sir. And happy kami kasi pag nakuha mo yung SGLG award, ang ibig sabihin, maayos ka doon sa 10 areas na yon. Kaya katulad na sinabi kanina ni Jomar, I was listening to his introduction, Gawad Kalasag Awardee rin. Kasi kasama ang environment at saka disaster preparedness sa SGLG award. Pagdating sa health, Hakot Award din po yung LGU Tabaco dahil sa atin po mga initiatives at mga programs na nai-implement under the Department of Health. So, pagdating sa peace and order, kasama rin siya si SGLG, number 1 sa pinaka-peaceful na LGU ang Tabaco City sa buong Albay. Ayun. Parang Okay. mga awards na ito is parang mga early Christmas na rin. Sabi ba sa'yo ang mga staff kasi syempre pwede kami magbigay ng performance incentive bonus. Uy, good news yan, ha? Yan. Performance incentive bonus. Isa rin yun sa pampalubag loob sa maraming pinagdaanan ng mga empleyado. Iyan, opo. Mayor, baka may mensahe ka sa mga empleyado natin ng government diyan po sa Tabaco. Most especially ngunyan pong Pasko. Pasko, oo. Palagay ko, although ngayong Pasko, nakatutok tayo sa magkano ba ang bonus na makukuha natin, ano mga regalong makukuha natin, yung pailaw sa plaza, yung masarap na pagkain, yung handaan at mga parties, huwag natin kakalimutan na ang tunay na kahulugan ng Pasko ay si Kristo. And dapat mamundag si Kristo sa satuyang mga harong, sa tuyang mga puso, para ang Christmas pakusa na once a year, kundi every day. Ayun. Every minute and every second. How about Count your Christmas? blessings, big and small. Yeah. Because Okay. God loves us. He gives us all these blessings every day. We are Yes, ma'am. just too consumed with the bigger and grander things that we forget to say thank you for the little blessings that we get every day. Yes po, ma'am. Okay. Jomar, baka may dagdag katabi na question kay Mayor Crisel. Nasa indo ang oras. Tabi, go ahead. Negative naman tabi, pare. Okay na ito kasi ito man lang ang bali pinaka-importante yun na gusto kong maaramang kang publiko so sa SGLG. And of course, sumensahe ni Mayor. Makulang ito para sa mga mga empleyado ng munisipyo and I believe naka-address ang mga mensahe ni Mayor sa bilog na
Premier Distrito Canalbay. Yes. Kaya marehali din sa office ni Mayor Crisel, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Jomar. And then kay Mayor Crisel Lagman, dyan po sa Tabaco City. Yeah. City of Love. Ayan ha. Oh, congratulations po tabi sa mga taga-Tabaco. Yan po ang saro sa ano yan, paparamaot kan gabos na lokal na gobyerno magkaigwaning Seal of Good Local Governance o SGLG. Talagang matindi ang iagian po kayan. Di pisilaw nun makuha. Elusive nga ni sabi ko, elusive, mailap. Pero pag trinabaho mo talaga, mangyayari. Okay? Mga kapatid, oras na to, mga tugang, alas 11 na. And, ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Alright, mga tugang, lipat kita naman kay Jimmy Nazarita on assignment. Mga tugang dyan po sa Karamuran, sa Catanduanes. Okay, Jimmy, please come in, Jim. Chief Jim. Ayan, sanali Yan, nawala si Chief Jim. Chief Jim? Hello. Yes, good. Maray na aga tabi Director Maar sa mga oras na nila sa proseso na kan pag organisar kon papa. Nagputol si Jim, ano? Okay, good. Okay, good. Manira kan distribution kay ning mga kagamitan pangharong asin sa mga padara man ni Ma'am Brenda na mga gamit pangharong, takuri, kaldero, kawali, kutsilyo, lagadi, asin na iba pa. Urugmahon ining mga beneficiaries and nagkaigwaman in primero kaso bago nagkaigwanin mi sa recollection habang nagdadalagan kami pasiring digdi and tapos na isagibo yan ni Father Ding Robles and sa mga oras na ini iyon na pinaglalatag na sa pagi ni VP Henry, ni Mariel and ni Ciara ni Raboy uukad na pinagluluwas na ining sa mga nakapak na mga kagamitan, mga plato, kutsara asin iba pa urugmahon tabi Director Mar ining mga beneficiaries na nagkabiriktima kan bagyo asin sabi ni Father Ding anuman na unos anuman na inagihan na kadipisilan may paglaom and sa mga oras na ni dangugunta ko na ining mga pinagtataram ninda DCGB always number 1. Makuha kita digdinin. Ay, Sir Rick, so sa programa ka sa bago, yun yung nagtaram, spokesperson, pasasalamat. Pangalan po niya to? Vicente Bien po, Sir. Vicente Bien. Okay, so kasubago, kaso nagtaram in behalf kayo ng mga pag-iriba mo na mga beneficiaries. Mensahe mo po na yaon ang DCGB na kantos giraray digdi sa ikadawang pagkakataon and so mga sponsor donors na nag-aantabay, nakakolekta and sa mga kakulangan na inipnoan kan DCGB ni Ma'am Brenda. Ano po ang masasabi niya to para sa toyang mga nagtarapang sa DCGB and sa toyang mga tagantabay. Senior Director Mardila po ang sa Angkor. Just maray po, Sir Mardila. Apo. Ayun. Nagpapasalamat po ako sa staff po ng DCGB sa panginutan po ni Ma'am Brenda na siya mismo po nakaabot digdi sa Muya na personal na nakapunta sa Muya mga harong na sinda po yung nag-inspection. Asin dako lang mabalos po sa mga may maray na buot na mga sponsor asin donor ng DCGB. Di kami ibang masabi kundi pasalamatan sinda asin ihagad sa mahal na Diyos na sana permisin daw pagpalain at maray man sa mga kailangan sa mga sponsor po asin so isa pang DCGB. Dako lang sa muyang kaugmahan na kami naabot digdi na kami natuangan dahil sa namatian niya mong bagyong Pipito. Sa ngunyan po medyo nakaka-recover na kami padit-dit. Lalong-lalo na yung mga ginibulkan DCGB na naabot kami ng tuwang. Dakulo ang sa muyang pasasalamat. Diyos mabalos pong dakula
Sir Mardila. Opo. Okay, so arog kay ni kan so dai pa itamaan ka mo kan bagyo, aros normal sa indong pagkabuhay, hanap buhay. Ano sa indong mga pagkabuhay dati? Medyo magayon-gayon sir ang samuyang kamugtakan so dahil pa kami agihan ng bagyong Pipito sa Malangani kasi pa na ma-stable man kami mga anak buhay so pag hanap buhay nindo. So pag baka po sir yun talaga ang hanap buhay niya mo digdig. Ngunyan po pati sa pagnyog ngunyan po na distroso po ning Tan mga nyog nahiling ko gari na mga kandila puspuson mga dahon. Iyo sir So abaka lalo na. so abaka barari kaya medyo mahina sa samuyang piga kuhaning hanap buhay. Pagsisira halos daiman masyada epektado dahil pag kalma pwede sinda makapagsira. Sira pa man digde. Igwa pa mo po sir, may sira pa man. So igwa ka mong alternatibo. Opo. Aside kan pagsisira, ano pa ni bang pang dugtong buhay? Minsan so iba sir nag-extra sa mga construction. Pero sa ngunyan sir, nakaka-harvest pa man kami ni abaka maski barare na papakinabangan pa man niya mo. So abaka pero sunyog talaga dahil na mahal naman ko na. Ano ito? Apat na taon ito makarecover. Sa ngunyan, igo pa na ko sa mga nagtarata, nakukuha pa man. Mahal ko ta na ang kuprang ngunyan, kaya lang pagkatapos niya na nagtarata dahil na. So ngunyan, ano sa mga request mo ani? Sa kuyang konser. So linista ni madam? Sa kuya po kabilya sin kabilya. Yaw na uni bagang semento, kadakol baga kan semento. Sir, gahiling-hilo ko sa kabago sa kabilya sa siguro sa kuya talaga siguro yan. Tapos kabilya, igwang kabilya. Yo, kaya dakulang pasalamat ambi sir sa kung sa nasimple pati ning semento Apo Portland. Ay dakurong kaugmahan ko po tabi sir na ako yung hiling ko po natawan ng staff ng DCGB as in sa mga sponsor talaga. Just na lang po talaga magbalos sa Indo. Yun na lang po ang igahiling ko man ang dalangin para sa mga nagtuwang sa Samuya. Sabi ba ni Father Casobago, parte na nga ni Ged ka na sayang homilia Casobago dahil mina inabot sa misa na dahil sa namawaran ki paglaom, magpangadyi, magtiwala sa mahal na Diyos. Ayo tabi sir, yan talaga talagang manari kita sa mahal na Diyos dahil mang kitang ibang pag-asa. Asin sa mga tao talagang igagamit ng mahal na Diyos na may marami ng mga buot arog kan DCGB staff sa pamuno ni Ma'am Brenda asin sa mga taga-Ligaspi na may mga marami na buot mga sponsor asin donor. Kung bako man sa inda suporta kan sa toya mga taga-antabay nagtitiwala sa DCGB dahil maninikaya kan DCGB ma-realize na paabotan ka mo kan mga pangangaipon nindo. Opo. Kaya nga 100% po ang pasalamat namo. Buong buo talaga naugma kami talaga sa pangyaring ini na kami inabutan ng tuwang na sa tuyang mga may maray na buot. May mga yero pati koloro. Ayo maburo pa patapos ang mga gagamiton nindong pasagi bako kukulamber, good lumber ini. Oo, maagang pamasman na to yan sa Samuya, staff ng DCGB at saka mga namutan niya mo mga sponsor kay di ka man mo personal nakita. Just na po nakakaram sa indong mga arayon harong mo digay. Arani sir. Arani di kun tabutan pa kan pagkakataon ihahatod mi yan sa mga harayo just in case iwalat na lang digdi sa simbahan bahala na kan magkuhakan so tagsa dire. Ay sabi ni Sir na Henry Masida talaga maagustuhan sa pitong kanidigding arong kasabay po iso harong kuduman sa pitong yun. May naroon mong so mga dahil manindo na isip na mag-request o igwa kung nagkaireling kubong ba kulambo igwa digdi banig igwa dahil naman niya nabanggit nga nindo pero kumbaga naisipan ni madam na dahil sa pangangay po baka kamo manamok siyempre tabagong wagyan kibagyo igwanin mga kubong digdi igwanin mga banig igwang tent so yan sobrang kaugmahan namo asin pasasalamat talaga sa staff ng DCGB talagang grabe pang dagdag na talagang inabot sa Muya bukod lang sa mga hiniling namo sa personal loya pagpunta ni staff ni Ma'am Brenda. Kaya maagang pamasman na to yan para sa Muya. Ngunyan, maugman talaga kami. Salamat sa Diyos, salamat sa patron, mahal na patron. San Lorenzo Ruiz de Manila. Opo, sir. So yan, ko. Sisan ko, obispo po nindo?
Maram. Okay, so Bishop Louis Oxiano. Father Bishop Louis Oxiano. Oxiano. Aha. Okay. So iyan na yan tabi si Father Giraray. Father excuse. Father banggiton taman Giraray si Bishop pangalan ni Bishop and mensahe Giraray po niya to kumbaga sa kabilugan kan diocese. Sangaran po kan Sila po ang angkor. Apo. Sangaran po kan Diocese ng Verac sa pamamayo kan sa mayong bispo si Bishop Louis Oxiano, asinman ang bilog na komunidad kan sa Lorenzo Riti Manila Parish, hindi po sa Tubli Karamuran. And special mention man po kay Father Buddy Rojas, niyo po ang naging channel man kay ni mga blessings na ako niya mo. And nakulang pagpapasalamat po sa DCGB family, sa mga generous donors, sa mga paradangog na iga po ni dakulang puso sa Samuya. Kaya Diyos mabalos po sa Tendogabos, sindugod ang Diyos, padagos na antabayan po kamo. Ngayon nakapaskuhan. Opo. Father, so request mo pira ito, trapal 2. Opo. Di kuan ito, yaw na sa trapal, nailing mo na. Opo, o yan na po. Kaya salamat po. Plus, ano pa sabi ka sa bago may cash pa? Iga pa po ni cash na 50,000 po. Apo. So, thank you po. Okay, so kumbaga sa balay kan baharong kan sa tuyang mahal na Diyos, banal na lugar, at least iyan na maato pa na and iguananin itong sa mga diferensya padigay mapapakaray na tabi, Father. Opo. Sabi nga ni Bishop, bago kan pagbagyo, ang mga simbahan basta makusog, i-open as evacuation centers. Kaya magdin na po na Naputol? No. Putol si Jim? Ayan. Tayo lang pa. Nagtatarang po si Father Ding. Yan. Okay. Jim? Okay. Hello, Jim? Okay. Ayan. Nagluyas signal? Jim? Ayun, naputol na. Ayan, sarali ha. Okay. Tawag na rin, Jim, tabi. Baka may dagdag pa dyan na information. Ayan. Okay. Hey, go ahead, Jim. So, last na lang, Father. Opo. Sabi nga ni Kasabago na simbahan na evacuation centers kaya magayon po na nami-maintain kaya na pag-ibang kalamidad talagang makusog sa tigil mo ang laging shelter talagang ang mga iba. Okay, thank you so much and God bless tabi, Father. Opo, Diyos po sa DCGB family at sa mga donors. Sa pangalan kan patron niya to? Sa Treasury si Manila, hindi po ang patron ka. Salamat tabi, Father. Okay, so yan, busy na ngunyan Sara Madam Ariel, Madam Shia. O yan na, nagdidistribo na sindakan. So, mga padara ni Ma'am Brenda and uniman sa luwasan kan simbahan, sige man an hakot bababa sa truck ining mga color of asin mga good lumber tabi Director Mar. Maray kanit na nagpundo na so oran sa oras na ini. Salamat sa Diyos bata ko. Pagsakat ako sa truck, pagtugpak og napasala, pilay ako ngunyan, mahanap ako ki parahilot kay ni. Napasala sa lukso ko. Napasala sa lukso? Napasala sa lukso ko. Arte na yun so yan tabi Director Mar, so mga donors niya to nagsuporta sa DCGB sa pangapudan na makatabang kita digdi sa mga biktima kan na bagyo. Yaw na po DCGB mismo digdi sa Karamuran sa Barangay Tubli sa Catanduanes. Jim. May tugon si John.
Si John Napoles, baka na pagparibod mo pasiring digdi sa mainland, makadara kang tapa o kaya latik. Ning ano? Latik o kaya tapa. Da iman garungo niyan tara mo kuan digdi. Nasa miserable pang kamugtakan digdi. Day pang nagibo. Day pang nagibo. Pag ako na hiling digding nagibo. Ayan, ang lugar tayo kami sa simbahan. oh. Nasa restoration kaya ang mga tao digdi. Iyo. Kunyan, pagbalik mo sa Birak, sa bagay dahil mo makontak ito si si tourism officer. Ayan, igwa ko ta duman. Okay, di bale. Yan tabi Director Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon direktamente hali digdi sa Karamuran sa Barangay Tubli, Catanduanes. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Masin sa tropa. DCGB on assignment. Ayan, mga tukaw na assignment po duman sa Karamuran, Barangay Tubli, sa Karamuran, Catanduanes. Salamat po giraray sa mga donors ta. Yaw na po duman pig-distribute na sa mga beneficiaries para po makapagpatindod ng harong. Thank you po sa inyong kabos. Diyos ang magbalos. We will be back, mga tugang. Whenever I see girls and boys selling lands. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan ay mayroong mensaheng ibig ipahiwatig magpakailanman. Umasa at manalig lamang na kasama mo ang Panginoong Hesus, anuman ang iyong pagdadaanan. Sa bawat pamilya at sa bawat tahanan, naway pag-ibig ni Hesus at pagmamahal ng bawat isa ang maghatid sa inyo ng tunay na kasiyahan ngayong Pasko. Mananawa ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas. Kasama ang aking minamahal na asawa, City Councilor Emmanuel Kulaway Ribaya at ang aking buong pamilya. Ito po ang inyong lingkod, Board Member Dr. Eva Josephine Shapno Lopez Ribaya, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 2024078, 202416446, 202407757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Gloria, ang kailangan ng bayan sa Segundo Distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa Segundo Distrito.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Have gone, but we're still here for everyone. Hey, shotgun the merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you. Giving the best for you. Sa mga taga-Huvillar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil lanta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kang Huvillar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Huvillar. Sa Giraray, sa gabos na taga Huvillar, halik sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dain natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albayahit ang at lahat, oh. Albayahit ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote.
Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ako po si Alfred de los Santos ng Ang Probinsyano Party List. Ang Pasko po ay panahon ng pasasalamat at pagmamahal. Naway magdala ito ng kaligayahan at pag-asa sa bawat isa sa atin at magsimula tayo ng isang mas magaan at matagumpay na taon. Isang taus-pusong pagbati ng maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4-unit Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchased gets 1 e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See poster mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035, series of 2024. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Bigay ni Doc for Fever, Biogesic for Kids with new fruity melon flavor. Bukas agad, inom agad! I feel good with Biogesic for Kids! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang sa tuyang
iyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Ano man ang kahulugan kan Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang Provincial Government of Albay Family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 11:40 na. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, tepos mo yan, bro. Pray until something happens. Bagatugang hello kay Jerry Arinto de Seco. Merry Christmas nga tabi, Kuya Mar, watching from Italy. Yan, siring man si Kuya King Rinaldo, partner King, listening and watching from Bangkinuan. Si Julius Dumalaon, Merry Christmas po sir, watching from Bakakay. Yan, hello kay Brad Tolitz Dumalaon. Yan, para hay kang gout, tanganing makarabas-rabas man. And then siyempre, mga tugang kay Joel Aranya, good morning. At ganun din kay kay Joel Barameda. Yan, nakantabay man diyan po sa Bakakay. Okay, hello kay classmate pala kay Sir Noel Bismonte. Siring man kay Ate Nitz, asin sa Bilog na Baranda Family diyan po sa San Pedro sa Bakakay. Kay Kuya Rohel, good morning po tabi. Alright. O bueno, sa mga kababayan po niya to, mga tugang, dugangan ang mga istorya, ali dyan sa mga pag-iribay niya to sa luwas, sa pagikan Mega Force Patrol. Partner Alarmario na sa linya, partner. Please come in. Yes, partner. May mga kaipuhan talagang baguhon man sa manihamiento kan Legazpi City Water District para sa maray na serbisyo. Inian kinonfirmar ni Christopher Kitooko sa mga pagkipag-oron ninda sa management kan LCWD sa pagi ni General Manager Jesrico Salazar na saro sa mga problema na nahiling sa manihamiento kan LCWD iyuan sobra sa mga empleyado. Kulang sa income o apektado na ang income kan Legazpi City Water District. Kaya dahil masyado na-improve
ang serbisyo kani mga politically accommodated na empleyado, sabi ni Christopher Kitoko, na dapat ining linigon o bagon ang sistema. Saro ba dapat ang Board of Directors kan LCWD dapat talaga mga negosyante na tatao maghiling kan kalugian o pwedeng maging income kan LCWD sa mga maabot na aldaw. Sa ibong kayan, yaon na nasigurasyon ni Congressman Saldico kan Covico, lantugang ni Christopher Kitoko, na sa mga masunod na taon o bulan ang pinangako na 500 million kada gobyerno nasyonal sa pagiman ni House Speaker Martin Romualdez, pwede pa daw ini madagdagan sa good sa 800 million para sa total rehabilitation kan LCWD. Ang mga bagay na ini, yung yan ang saro sa pagtutukan ninda sa ngani na ma-improve ang serbisyo, mabawasan naman ang reklamo kan mga konsumidor pag-abot sa supply kan tubig digdi sa Legazpi City. Iyan pa partner, informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Lipat kita man kay Jimmy Nasalita naman po sa Catanduanes. Chief Jim, please come in. Hello, Director Mal. Yaw na, pinagturol na ni BP Henry, so ayuda ni Teacher Ophel na cash lato na ta, excuse ko muna si Father, yaw kami sa Laucan simbahan. Yel, excuse ko muna si Father. Father, excuse mo na kita. Okay, so Father, liwat makakahoron po kita si Anchorman mi si News Director Mardila. Pig formal turnover na po sa indo, so cheke hali kay Teacher Ophel ni BP Henry and gurano po ang kantidad kayan and mensahe mo po si News Director Mardila po sa Anchor. Director si Father Ding Robles. Father, good morning. Aldo po, good morning po. Yes po, Father Ding Robles po ini, ang Parish Priest ng San Lorenzo Reyes de Manila Parish TV po sa Tubli Caramurani, Catanduanes. Apo, yun di, yaw na po pala naita ko na sa imo so donation ni Teacher Ophel. Opo, o yan na po. Kaya sa ngaran po kan Bilog na parokya, asin man po sa ngaran kang Diocese ni Verac, sa pangitan po ni Bishop Louis Siano, ang bagong obispo po digdi. Salamat po sa itinanilidong tabang, pagpamati ni Pakidumamay, sa digdi po sa isla ng Catanduanes na ilagyan pa sa ni Super Typhoon Pepito. Kaya ang samuyang pagpamili sa Saindo, asin sa mga donors si Teacher Ophel, asin sa Bilog na Comunidad Spanish School. So God bless po sa Saindong pagiging generous. Ayun, di maato pa na po yan na simbahan. Opo. Ayun. Hindi po, nakuha po talaga ng pagbagyo, makusok po talaga so bagyo. Iyo po. Dito sa Catanduanes. Opo, sige po tabi. Father, salamatong pumaray. Opo, God bless po, God bless. God bless Pwede po, Father, na mga winalat ay mga gold lumber, yero, kabilya, semento, sa mauranon kaya ngunyan, kung ihahatod me, baka magkadurumog. Anong disposisyon na sa napagkoronan niyo ni BP Henry? So, bali, tiglo po ning mga haranisan ng mga harong pag-deliver para at least actual po mahiling. So, pag turnover, pagdara ka mga materyales. So mga pili lang po, ni-ref po dito sa simbahan. Opo, so medyo harayo, sinda na po makakuha, basta na recorded man po, so gabos na pag-release ng mga materyales. Okay, so sa rupang ito turnover guide sa imo, Father, so pakyaw katong sa mga harong na pinapakyaw ni Madam Brenda, nagkaroon na ka mo ni BP? Opo, so bali, i-arrange na lang po, basta recorded man po ang gabos. Opo, okay. Thank you so much. Plus, supposed ni Junel, anom na poste. BP, okay, thank you so much. Okay na si Father.
So, nasa kuha na kita, nasa anong stage na kita niyan, patatapos na si News Director Mardila sa angkor sa DCGB. So mga nagtarabang sa pagi kay itong mga pangapudan mo sa programa mo, go ahead. Yes, thank you, Paring Mar. Thank Yes, you sir. sa mga listeners ta. Mhm. Nasa kuha na kay iapot mi na sa mga harong ini na mga yerong niyan ta. Ano yan, gusto tang mahilingan sitwasyon ninda kaya kuan ini so last na part ni kan sa tuyang distribution mo niyan. Mhm. Nasa pag barang-abangan na kami kan mga yero, kan semento, kan so mga plywood buda mga good lumber. Kaya ini po. So, pagkatapos kaya ni, medyo kinatabi kita pa rin. Mhm. Then, pabalik na kami tabi sa Legazpi. Ayun na po. Okay po. Sige, salamat po sa kapos na donors na ha. Salamat po na. Salamat pa lang kay Father Ding. Grabe ang digdi. Ang preparasyon. Di kami magugutom digdi. Kay Father Ding. Salamat po na marami. Nakachimpo si Sarah. Ata na nga. Magluto kita kiginata na bunor. Ay, masiraw yan. Para kang bunor digdi. Masiraw yan. Okay. Okay. Salamat po tabi pa rin. Tumaikot kami ngunyan sa... Po tabi. Okay, sige po tabi. Ingat. So, poste kayo din ito ni Junel. Yung kay Padre Ibo na ta. Okay, so 10. Yan naman kay Padre Ibo. Sa takula para si Ikaw ang tugon si Madam Nasaro bagang nga ito tada. Yo. Sige, okay, ayos na. Klarado na tabi, Director Mar. And so mga taga-antabay niya to, dakulang pasasalamat, pinapaabot sa Saindo, kan mga beneficiaryos ni Father Ding, Robles, digdi sa Barangay Tubli, and digdi ko na hilingan pagiging organisado, disiplinado kan na mga residentes bako so kumbaga sa kwan nagadurosmuga nangulit nagkikiblit ko na no para pero digdi dae ki arog ka na pa sistema talagang kumbaga maray maapresyado niya to an mga pagugali kan mga tagayaon digdi sa Tubli sa Karamuran Katanduanes. May daw isang kapitan digdi tabi kap ay Father. Kapitan po digdi sa Tubli si Honorable Captain Maria F. Palero. Pasalamatan taman si Kapitan naglaw kita digdi sa sayang barangay. Okay? Yan tabi Director Mara sa tayo mga dagdag na informasyon from Tubli, Karamuran, Katanduanes, medyo sigipaan oran-oran digdi sa mga oras na ini. Kasabay si Boy, Shara, and si Madam Moriel, very busy sa mga oras na ini. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Kaya po mga tugang, finally, na-turn over na po yung mga donasyon, yung cheque para po kay Father, para po naman sa pagpatop sa simbahan, tapos sa tent, sa sinibapak, and then i-deliver na ni Nabi Henry duman sa raranisan naman ng mga karong so mga materyales po nakaipuhan ninda para po sa pag-irahay kan sa pong mga harong pagpatindog giraray ta nagkagaraba nagkawaragas mga tugang kambagyo. Yan. Okay, salamatong giraray po sa mga donors natin para po dyan tangani po na maano yan matawanin magkakani kong pag-istaran sa mga kababayan niya to. Okay, and then hello sa mga farmers, mga tugid yan sa iba, barangay, Balangibang, Pulanggi, na yun na po ang talagang guminibo ng inisyatibo na ibalik sudekin na duman, nadadamage kang Typhoon Christine, tanganing maibalik po ang sa indang farming activities. May pigpaabot sa kuyang information mga tugang si Congressman Didi Carbredo na sa tabang po ni Kong Didi, si ni Pem Imperial, si ni Mr. Edgar Pesebre, so mga farmers sinuportaran mga tugang ni mga sako para sa sandbagging, asin salamat man po sa DSWD para sa pag-provide ng food pack. So salute to the hard work and resilience mga tugang. Ayan. Yun na po yan ang pinakang depensang una habang dahil pa po nagigibo sa mga dapat nagiribuong ka mga magkaniko ahensya di gobyerno. Alright? O bueno, dugaan ang mga istorya. Alin po dyan sa luwas. Mga kay Joshua Bino. Joshua, go! Yes. Sa
Jomar. Good morning. Good morning sa mga paraantabay, panagos na tabangan, pakusugon ang operasyon kan mga micro, small and medium enterprises o MSMEs digdi sa Bicol Region. Ini na ipinagpromisa ni Department of Trade and Industry o DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol kung sa insaro sa mga programa para mapakusog ang mga MSMEs na ini. Initabi Sir Mar na pagsuporta ninda sa OTOP o One Town, One Product Philippines. Sa riding programa ka nasabing ahensya na kumbaga ma-identify sa mga local raw materials na mahanap sa mga lokalidad digdi sa Bicol Region. As in, i-manufacture ini, makabilog ng mga bagong produkto as in ma-introduce sa market o sa mga saud. Sabi Sir Mar, ipigpresentar ni RD Nabol unya na pagkaaga na digdi sa bilog na Bicol Region iguana ki 12 na OTOP hubs ang naipatindog sa malinlain na mga lugar digdi sa rehiyon Siringman iguana man in 22 na OTOP NUCs ang naibugtak sa malinlain na mga commercial establishments. Ining OTOP hubs ni Sir Mar sigun ki Nabol ini sa mga darakulang tindahan kung mga booth talaga ini na mahiling sumanlain na produkto sa sarong locality mantang ining OTOP NUCs iyo man ini sa apod duman sa mga space dayaon sa mga hotels, sa mga restaurants kung saan naka-display itong mga local products na gibo digdi sa Bicol Region. Naging maugma si Nabol dahil ta nagiging magayon ang resulta kay ning OTOP na ini kung saan nakapag-generate na sinda sa laog ng 2024 nakapag-generate sinda ng 25.9 million na sales. Kung kaya sa ngunyan, padagos na pigataman siya dito ay Bicol, katuwang sa mga MSMEs, ining mga OTOP hubs as in OTOP NUCs na sa indang naipatugdok na and naginguwa na mas pangmadagdagan din pag-abot ka na aldaw. And sa pighihinguwa ngunyan, ka na dito ay Bicol para mapadakol ini, nakipaghuron sinda Sir Mar sa mga local government unit na kumbaga i-localized man ang paghibo ng ordinansa kay ining OTOP Philippines Act o ining Republic Act 11960 tangaling ang mag-abot ang panahon mas dakol pang mga OTOP hubs, mga OTOP NUCs ang mahiling taligdi sa palibot mas makapag-produce ng dakol na mga local products mas matatabangan man ang mga micro, small and medium enterprises digdi sa Bicol Region. Yan tabi Sir Mar, ang dagdag na istorya, alibigay sa DTI Bicol, Joshua Bina, DCGB. Mga ito, ngayon na lumumpuan sa tuyang pong pakatapos hanggang programa, ngunyan po na pagkaaga. Sa Indo po ka, boss, sa pangarap po ni Junapolis Salado Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Hearing man si Angel, si Mary Joy Jeresco, si Jenny Matthew Balilaran sa News Base, sa pangarang kabilog na Torpa Mega Force Patrol. Ako man po si Barney Latdeng. Thank you for keeping us company. Please stand by para sa alas 12 mga barata. Kailibarang kapujan si Jasmine Baloloy. Thank you. Bye-bye.